at pag-aaralan ang pamumuno ng bawat administrasyon. Tama. Ay makikita na mas malaki pa nga ang nakalaang budget sa unang taon ni Cory Aquino na umabot sa 1 trillion pesos. Imagine that, no? Okay, mga utol, ha? Source, 1997 Philippine Yearbook Summary of Government Expenditures from 1966 to 1997. So, nung panahon ni Ferdinand Marcos, 20 years yun mahigit, no? 1965 to 1986, ang budget niya lamang ay 486 billion pesos. Pero, ubod ng daming nagawa. San damakmak na mga power plants, san damakmak na mga universities, mga tulay at mga kalsada. May mga pabahay pa. Alam nyo yan, mga utol, napakadami niya. Finiture ko na yan. Napakadami. Samantalang ito, 1 trillion. Anong ginawa nito? Ni isang ospital, nakalagay, walang nagawa. Mga karunungan, kaalaman, teorya, kasaysayan, hiwaga at mga bagong tuklas. Alamin natin, alamin natin. Oh, baka nagtataka kayo. Bakit yan na nakalagay sa ating background, mga utol? Anyway, para sa hindi nakakaalam, si dating Pangulong Ferdinand Marcos ay binigyan ng titulo ng Guinness Book of World Records noong 1986 bilang Greatest Robbery of a Government. Okay, mga utol, yan ay nangyari noong April 23, 1986. No? Basahin nyo na lang, mga utol. Oh, identifying 860.8 million US dollar na di umano'y ninakaw. Pero ito ay hinihinalang kagagawan din ng mga kalaban niya sa politika. Pero eto, nito lamang Marso 2022 ay binura. Oh, tinanggal, binura ng Guinness Book of World Records etong nilagay nila kay dating Pangulong Marcos. Gusto daw nilang alamin, according sa mga nakalagay na report, gusto daw nilang alamin ng Guinness Book of World Record kung accurate o reliable itong record na ito. So sa madalit sabi, may pagdududa sa parte nila kung pagbabasihan yung accuracy at kung tama nga ba yung pagkakalagay nila ng record na ito. Okay mga utol, ha, uulitin ko, binura ito ng Guinness Book of World Record nito lamang 2022. Okay? At ito nga ay hinihinalang sa kagagawan din ng mga kalaban niya sa politika, partikular ng mga Aquino. Dumako na tayo sa featured video natin na mula kay kapatid Avinitz. Game na. Noong nakaraan ay naglabas kami ng video tungkol kung paano nauto ni Cory Aquino ang maraming Pilipino sa paniniwalang kriminal at magnanakaw si dating Pangulong Ferdinand I. Marcos. Tama. Gayon din, ang prestihiyosong Guinness Book of World Records ay nagawa niyang maloko tungkol sa mga kasinungalingan at walang ebidensyang mga datos na kanilang inilabas. Dahil dito ay nasama ang pangalan ni dating Pangulong Ferdinand I. Marcos noong 1986 sa pinakakorap na pinuno sa buong mundo. Dahilan upang mas lalong kamuhian siya ng maraming Pilipino. Pero teka lang mga utol, no? Parang sobrang sama naman na ng ayun, hindi ko na ano, no? Hindi ko na lubusang maunawaan, no? Na bakit kailangan yung gawin niya sa tao kung hindi naman matibay ang ebidensya ninyong hawak? Na ngayon nga, okay, mga utol, ha? Kung napanood nyo yung reaction video ko tungkol kasama sa Enrile, si PBBM at Enrile, na siniwalat ni Enrile kung anong ginawa ni Cory Aquino, and then etong kay Ronald Reagan na diary na nagsasabing nakipagsabuatan. O, si Ronald Reagan ito, ha, dating presidente ng US, na nakipagsabuatan daw si Corazon Aquino sa kanila, sa US, para lamang mapatalsik ang
pamilyang Marcos o particular si Ferdinand Marcos sa pwesto. Pero nakakagulat dahil nitong March 11 ay binawi ng Guinness Book of World Records ang kanilang aligasyuhan tungkol kay Ferdinand Marcos at sinabi na wala daw maipakita ang solidong ebidensya na maipakita ang mga nagpaparatang kay nating Pangulong Ferdinand Marcos. Okay mga utol ha, Guinness Book of World Record, tinanggal yung record nila, binura nila sa record nila. Kasi nga raw, walang matibay na ebidensya na totoo itong record nila na ito. Anong na-manipula yan, no? Nung mga... Hindi ko din... Pero naglalabasan na kasi yung mga katotohanan ngayon, mga utol. Nakakapili na tayo. Hindi ko sinabing maniwala kayo basta. Ang sinasabi ko lamang, timbangin ninyo yung mga lumalabas. Pwede nyo... Kaya ako naglalabas patuloy na mga ganito para matimbang natin pare-parehas. Partikular yung mga taong kagaya ko na nalin lang, na one-sided lang yung narinig na istorya o kasaysayan, ngayon ay dalawa na ang naririnig natin. Ngayon ay pwede na nating timbangin kung sino nga ba ang nagsasabi ng katotohanan at sino nga ba ang nagsisinungaling, sino nga ba ang nagnakaw sa Pilipinas. Mga Marcos ba o yung mga kalaban niya sa politika? I'm gonna let you decide. Okay? Tuloy na natin. Nag-English pa ako. Ano kaya ang ibig sabihin nito? Maaari nga kayang bumalikwas na ang Guinness sa kasinungalingang ipinagkalat noon ni Cory? O baka naman, isa itong taktika ng global elites upang mapabango sa mga Marcos ang kanilang pangalan? Pwede. Dahil naaamoy na nila na mananalo na si Bongbong Marcos sa darating na eleksyon. Oh boy! Yan, iyan ang ating aalamin dito lang sa channel na ito. Okay, subscribe ka na kay kapatid Avinids, mga utol. Subscribe niyan. Pindutin niyo rin yung like. Like, importante yung like at saka subscribe. Anyway, gusto ko lamang i-address ito, no. May nagsabi, no, sa isang comment na bakit niyo nga bakit lang ngayon lang daw naglalabasan itong mga balitang ito, yung mga kaalaman na ito. Eh palagay nyo ba mga utol kung inilabas ito nung panahon ni Cory o at panahon ni Noynoy, panahon ni FBR, eh hindi ba mayayari kung sino man maglalabas nito? Kagaya nung pagsisiwalat ni Rita Gadi. Oh. Ni Miss Rita Gadi, yung pagsisiwalat niya, palagay nyo ba eh hindi siya titirahin ng gobyerno nung panahon ni Noynoy nilabas? Kaya inilabas ngayon, eto na lang naglabasan kasi panahon na ni Duterte. At panahon ngayon, panahon ni Bongbong Marcos. So walang makakapigil sa paglabas ng ibang side ng story. Eh noon, pwede tayong, pwedeng manipulahin. Baka, worst comes to worst, baka ipakulong kung sino man maglalabas ito. Ayan, malinaw, sinagot ko mismo. Yun yung aking stand para doon. Kaya ngayon lang naglalabasan. After 30 years mahigit. Tuloy na natin. Katanungan. Dapat ba tayong matuwa o dapat ba tayong magtaka? Tataka ito ay matapos ang 30 years. Hey everyone, Coach Jermaine here from Learn Straight Philippines. Gusto niyo bang baguhin ang lifestyle ninyo? Tatlong dekada ay biglang binawi ng Guinness Book of World Records ang kanilang title. Diba? Oo nga, no? Bakit after pa ng tatlong dekada of eto na rin? Okay, isipin nyo na lang, pati Guinness. Nagbura ng ano, ng kanilang record. Bakit? Dahil mauupo na ang Marcoses? Gusto nilang magpabango? Gusto nilang sumipsep? O talagang nakapagtaka? O talagang mali sila? Aminin nila na mali sila na sila'y namanipula lamang noong mga panahon na yon, di ba? Tuloy na natin. Para kay dating Pangulong Ferdinand Marcos bilang pinakakurap na gobyerno sa kasaysayan. Maraming mga Pilipinong sumusuporta sa Marcos ang natuwa sa balitang ito. Ngunit, may ilan din namang mga eksperto ang napatanong kung bakit bigla naman ata ang desisyong ito ng Guinness at nataon pa at nasabay pa sa pagtakbo ni Bongbong Marcos bilang Pangulo ng ating bansa. Nagkataon nga lang ba talaga o nagpapalakas lang ang mga global elites kay BBM? Dahil
naaamoy na nila ang tagumpay ni Bongbong Marcos sa darating na eleksyon. Ano sa palagay nyo, mga utol? Kailangan ko kung inyong opinion. Uulitin ko ha, sasagutin ko yung sinabi ng isang comment na bakit ngayon lang daw naglalabasan ang mga balitang ito. Sumisipsip daw ba kami? Aba, unang-una sa lahat, wala akong sisipsipan. yung mga naglalabas ng mga istorya, yung other side of the story, syempre, imagine nyo, kung yung Made in Malacanang the movie ay inilabas nung panahon ni Noy Noy, palagay nyo ba ay may papalabas ito sa pelikula, sa sinihan? Baka worst comes to worst, makulong pa yung gumawa nito, si Director Daryl Yap. At yung mga naglalabas sa YouTube na mga teorya o yung mga kaalaman na other side, hindi na teorya eh. Kasi yung mga witness na nagsasalita, si Miss Rita Gadi, si Juan Ponce Enrile, hindi ba mga credible na tao yung mga yan? At nandun sila mismo sa mga pangyayari na yun, hindi lang basta sila nabubuhay nun, kundi nasa sirkulo sila ng mga taong involved. So mas alam nila yung istorya. Siyempre kung pamilya Marcos lang ang pakikinggan natin, kung sila Senator Amy, sila President Bongbong, siyempre pwede ba tayo magduda? Pero yung ibang tao na nagsasabi, o yung dating presidente ng United States na si Ronald Reagan ng mga panahon na yun, noong 1986, ay presidente ng US, nasa diary niya isinulat. Palagay niyo ba, sinulat niya sa kanyang diary na nakipagsabwatan si Cory sa kanila para mapatalsik ang mga Marcos? Palagay niyo ba ay hindi yun credible na ebidensya? Sige nga. Ngayon, naririnig natin ang side ng mga Marcoses kasama yung mga witnesses na hindi naman binabayaran para maglabas ng mga ganitong bagay. Wala kaming bayad para maghatid nito. Ang akin, malaman natin, mapagtagni-tagni natin yung mga ebidensya lumalabas nang malaman natin kahit papano ang tunay na nangyari. Kung sino nga ba talaga ang nagwalang ya sa Pilipinas. Diba? Okay mga utol, pero kung anong paniniwala nyo, di mag-stick kayo dyan sa paniniwala ninyo. Okay, pero hindi masamang magkalap na mga panibagong kaalaman at impormasyon para naman hindi tayo mabilis maloko. Okay, tuloy na natin. Para malinaw sa ating lahat, ha? Nakapagtataka lang kasi dahil ilang dekada nang nasa record iyon ng Guinness. Tapos ngayon, kung kailan nangangampan niya si Bongbong Marcos sa pagkapangulo, ay bigla-bigla nilang binawi ang record na ito. Oh boy! Oh boy! Bueno, sa kabilang banda, matapos mabalitaan ito ay biglang umusok. Umusok ang ilong ng mga dilawan at ng lahat ng kumakalaban sa mga Marcos. Paanong hindi usok ang ilong nila? Ilagyan ng kulelat sa surveys ang kanilang manok na si Lene Robredo. Tapos ay nawala. Amo yung survey, oh. Uy, ano to, ha? Survey, oh. Sa survey pa lang, winner by landslide na. Si Bongbong Marcos ito, mga utol. Natatakpan ko lamang. Tuloy na natin. Wala pa sa Ito, nag-concede. Si Esco Moreno nag-concede, no? Okay. Tuloy na natin. Nila ang madalas nilang ipinangasar sa mga Marcos. Ito ay walang iba, kundi ang world record di umano ni Ferdinand Marcos sa Guinness bilang dakilang magnanakaw. Ngayon, paano sisikundahan ng mga dilawan ang kanilang mga paratang? Tama. Kung ang ipinagmamalaki nilang record ni dating Pangulong Ferdinand Marcos ay binawi at inalis ng Guinness. Yes. Nitong March 10 ay napansin ng mga netizens na inalis sa website ng Guinness ang tungkol sa record di umano ni dating Pangulong Ferdinand Marcos na World's Greatest Robbery. Marami tuloy ang nagtaka at marami ang nagtanong kung ano ang ibig sabihin nito. Ang paliwanag ng management tungkol dito ay hindi na raw matatawag na reliable source ang mga datos na nakalap noong 1986
sa pagdideklara ng record na ito. Unang-una, etong Guinness, no? Bakit sila nagdideklara ng record ng walang sapat na batayan? Diba? Sa madalit sabi, yung ibang entry ng record nila, hindi rin makatotohanan. Diba? Unless yung mga talaga sa palakasan, yung mga sports, no? Pero yung ganyan, kagaya niyan, o walang matibay na ebidensya, nilagay nyo yung record nyo. Ito sa Guinness ko yung sinasabi ko, yung Guinness Book, ha? Ibig sabihin, hindi kayo accurate. Yung record ninyo dyan, hindi lahat ng record nyo ay accurate. Kasi 30 years nyong hawak eh. Inilagay nyo ng hindi nyo pinag-aaralan. Inilagay nila ng hindi nila pinag-aaralan. Tama ba sinasabi ko, mga utol? Okay. Pa-comment ang inyo mga opinion hinggil sa paksang ito. Tuloy na natin. Oh boy! Malinaw na maging ang Guinness ay hindi na kumbinsido sa ibinigay na datos ni Corey Aquino noon. Bukod dito, ay wala namang napatunayang nakawan sa korte. Tama. At napawalang sala ang pamilya Marcos sa lahat ng kasong ibinato sa kanila. Nakapagtataka lang na hinintay pa talaga ng Guinness na umabot ng 30 years ang record na ito. Bago nila makumpirma na huwad ang paratang na ito at hindi totoo. Ang totoo niya, kahit naman hindi alisin ng Guinness ang kanilang record kay dating Pangulong Ferdinand Marcos, ay hindi pa rin naman nababago ang dami ng sumusuporta sa pamilya Marcos. At ngayon ay patuloy pa nadaragdagan dahil naglalabasa na yung side of story nila. Hoy, nadadagdagan na nagmamahal kay dating Pangulong Ferdinand Marcos kasama ang kanyang buong pamilya. At kung gagalingan ni President Bongbong Marcos, ay malamang sa malamang maibabalik niya yung dating glory ng apelyido ng pamilyang Marcos. Diba? Madadagdagan ang magmamahal sa kanila. Nadadagdagan na, madadagdagan pa ng madadagdagan. Okay, tuloy na natin. Palagay ko ha. Hindi naman talaga kasi kapani-paniwala ang record na ito ng Guinness. Dahil kung susuriin mo ang kasaysayan ng ating bansa at pag-aaralan ang pamumuno ng bawat administrasyon, tama, ay makikita na mas malaki pa nga ang nakalaang budget sa unang taon ni Cory Aquino na umabot sa 1 trillion pesos. Imagine that, no? Okay, mga utol, ha? Source, 1997 Philippine Yearbook Summary of Government Expenditures from 1966 to 1967. 1997. So, nung panahon ni Ferdinand Marcos, 20 years yun mahigit, no? 1965 to 1986, ang budget niya lamang ay 486 billion pesos. Pero, ubod ng daming nagawa. Sandamakmak na mga power plants, sandamakmak na mga universities, mga tulay at mga kalsada. May mga pabahay pa. Alam nyo yan, mga utol. Napakadami niya. Finiture ko na yan. Napakadami. Samantalang ito, 1 trillion. Anong ginawa nito? Ni isang ospital, nakalagay, walang nagawa. Pinalitan pa mga pangalan na napagawa ni Marcos. Aba, ibang klase. Eto, 2 trillion, no? Grabe naman to. Yan, basta. Kayo na, bahalang humusga. Tuloy na natin. Kumpara sa 20 billion na budget noon ng Administrasyong Marcos sa buong 20 years ng kanyang panunungkulan. Sipin mo, 20 years, oh. L9 budget, ang daming nagawa. 6 years, 1 trillion, walang nagawa. 6 years, 2 trillion, walang nagawa. Oh boy! Saan napunta ang 1 trillion pesos na budget noon ni Cory? Hindi pa nakontento dito si Cory at isa-isang binenta ang mga pag-aari ng gobyerno tulad ng Meralco, Philippine Airlines, Petron at iba pang mga pag-aari ng gobyerno upang kanilang pagkapirahan. Grabe, no? Binenta yung mga asset ng gobyerno sa pribadong kumpanya. Kumikita yan, Petron, Philippine Airlines.
di sana halos kontrolado ng gobyerno yung ano, no? May kakampi tayo para sa pagtaas at pagbaba ng presyo ng gasolina. Tsaka yung ano, yung kuryente dito. 'Di ba mga utol? Grabe. Grabe, pero kayo pa rin. Ang bahalang paniwalaan niyo pa rin yung gusto niyo paniwalaan. May mga tao dito na ano eh, yung mga ang tawag doon, ipinipin ko yung comment. Ipipin ko comment niyo. Tuloy na natin. Ito ang dahilan kung bakit mataas ang ating monthly bills tulad ng kuryente. Totoo yan. Dahil, imbes na sa gobyerno ito, ay naging pag-aari ito bigla ng private companies na ang tataas maglagay ng tubo at interest sa kanilang mga serbisyo. Eto mga utol, maisingit ko lang yung tungkol sa Meralco. No? Na nung panahon ni dati Pangulong Marcos, nalulugi ang Meralco. Sa madalit sabi, lumapit ang may-ari, mga Lopezes, sa gobyerno, o sa pamumuno ni Ferdinand Marcos, na sagipin ang Meralco. Sa madalit sabi, nakuha nga ng gobyerno. So binayaran ng gobyerno ng Pilipinas o ni Ferdinand Marcos ang Meralco sa mga Lopezes. Tapos, anong nangyari? Mapatalsik ang Pangulong Marcos, ang ginawa ni Cory, isinole. Isinole ang Meralco doon sa dating may-ari. At ang pinalabas, eto ha, pinalabas, di umano, ay pwersahan daw na kinuha ni Ferdinand Marcos yung pag-aari ng Meralco. Kaya dapat lamang isole. Okay? Tuloy na natin. Hahanapin ko yon at ihahatid ko ulit sa inyo. Tuloy na natin ha. Ngayon, sino ang tunay na magnanakaw? May sagot ka ba, kapatid? Ngayon, kitang-kita naman kayo. Siguro natin na ito ay walang iba, kundi si Cory Aquino. Dapat nga na talagang alisin ang pangalan ni dating Pangulong Ferdinand Marcos sa Guinness World Records bilang pinakakurap na presidente sa buong mundo. At ipalit dito ang malademonyong si Cory bilang tunay na magnanakaw at mandarambong sa kaban ng bayan. Ngayon mga utol, mag-comment kayo. Comment lang kayo kung anong nasa puso ninyo, anong opinion ninyo, anong iniisip ninyo. Sino nga ba ang nanloko sa Pilipinas? Tuloy na natin. Dapat lang naman talagang tanggalin ang falsifikadong record na ito ng Guinness. Dahil hindi naman reliable source ang pinagkuna nila ng mga datos tungkol dito. Ito ay buhat lamang sa gawang chismis noon ni Cory na mabilis kumalat sa tulong ng Amerika. Kaya naman, agaran itong ginawang main source ng Guinness World Records. Ang totoo niyan ay napawalang sala na nga ang mga Marcos noon, di ba? Sa isinagawang trial sa International Court sa US, nabaliwala ang halos 1,000 kasong ibinabato ng mga dilawan sa mga Marcos dahil ang kanilang ebidensya di umano ay kinuha lamang nila sa mga newspaper at mga payagan. Saan ka na naman nakakita ng isang ebidensya na kinuha sa newspaper? Nag-isip ba talaga ang mga ito? Oh boy! Dito pa lang ay mahahalata mo na na gawa-gawa lang naman ng mga dilawan para siraan si dating Pangulong Ferdinand Marcos at huwag makita at maalala ng tao ang mga magagandang nagawa niya sa ating bansa. At nakakalungkot man ay madami talagang Pilipino ang naloko sa fake news na ito ni Cory Aquino. Pero ngayon ay magpasalamat tayo dahil lumabas na ang katotohanan na sila naman pala talaga ang mga bulok at magnanakaw. At minsan ay mapapatanong na lang tayo sa ating sarili kung saan na nga ba yung mga ninakaw ng PCGG at ng mga Aquino noong panahon ng kanilang administrasyon. 1.7 trillion, no? 170 billion, grabe. Parang wala naman atang na ipagawa, kundi mga ribulto ang laki-laki na nakulimbat nila sa kaban ng ating bansa. Nasaan na kaya? Oh boy! Comment ka nga kapatid, nang malaman namin ang inyong mga opinion. Maraming salamat po. Okay, hanggang doon lang mga utol. Siyempre, importante yung comment nyo, yung like ninyo,
at pag-subscribe ninyo. Maraming maraming salamat kay kapatid Avinid. Sana naman eh meron kayong natutunan na isang bahagi ng ating kasaysayan. Okay, pa-comment na lang ang inyong opinion hinggil sa paksang ito, mga utol. Muli ako si Target Akilis. In behalf of the Real Southpaw Production, ako'y nagpapasalamat sa inyo sa walang sawa niyong pagsuporta. Maraming maraming salamat, ha. Kayo'y mag-iingat, keep safe, God bless, at saludo po ako sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po.